Good morning guys! So today gagawa po tayo ng ube pandesal. So ang kailangan po natin ay pareho lang din po dun sa ingredients na ginawa natin na unflavored na pandesal. So kailanganin pala natin ay 3/4 cup of coconut flour, half tablespoon of baking powder, 3 sachets of psyllium fiber husk pala, half teaspoon of salt, 2 teaspoon of apple cider vinegar, 1 egg, 2 tablespoons of melted butter, 3/4 cup of warm water, cheese for our palaman because we're going to make ube cheese desal, and then ube food flavor and coloring. So try natin tong gawin. So this is my first time to make ube pandesal. So I hope okay ang mga kalabasan nito. So ang na-add in lang naman na sa pandesal na ingredients ay itong palaman na cheese at saka itong ube flavoring and coloring. So, yun lang yung na-add. So, tapos, dito pala sa Equal Gold, ang gagamitin lang natin dito is 1/2 tablespoon lang. So, dun sa unflavored pandesal, ang ginamit ko ay 1 tablespoon kasi plain lang siya na pandesal, wala siyang palaman para magkaroon din siya ng medyo matamis na lasa. So, dito, ube flavor yung gagawin natin na pandesal. So, ang i-add ko lang dito is 1/2 tablespoon lang. So, let's get started! I-add na natin yung ating liquid. Then, so again, 1 egg lang pa rin ang ginagamit ko. Add natin to lahat na tong butter. So this is 2 tablespoons. Apple cider vinegar. Mix lang natin siya. Tapos add na natin to yung warm water. This is also 3/4 cup. And then, i-add na natin to. Add tayo ng ube flavor na 1 teaspoon. So, try muna natin ng 1 teaspoon lang. Mix lang natin siya hanggang mag-set yung ano. So, ganyan po kulay niya. So, I want it more darker. So, mag-a-add ako ng another 1 teaspoon of ube flavor. So, total of 2 teaspoon na lahat flavoring na ilalagay ko. Kasi gusto ko darker eh. Depende na po yun sa inyo ha. So, i-mix nyo lang po hanggang mag-combine. Mix until well combined. So, yan. Nag-dark na siya. So, dark na siya. So, yan guys. Gamit ulit tayo nito. Tapos, na-dust ko na siya. Coconut flour for dusting. Konti lang. Tapos, eto siya. So, ito na siya. Lagay lang natin siya dito kasi dito natin siya i-form. So, ayan. Tapos, gamit ako ulit nito. Brush ko lang siya ng butter. Para hindi po didikit yung bread natin mamaya. Butter or pwede din kayong gumamit ng coconut oil. So, ito kasi sinimot ko lang yung butter. Sinimot ko lang yung butter kanina, yung lagayan. So, ito yung lagayan kasi kanina. Dun sa butter, melted butter natin. So, sinimot ko lang siya. Sayang din naman eh. So, by the way guys, pasensya na kayo sa boses ko ah. Hindi ko alam kung bakit ganito to ngayon. Or talagang ganito ang boses ko na. Parang bakla lang. So, parang bakla lang guys, ano. So, yan. Umpisahan na natin ang pag-form nito. Pag-roll pala. I-roll natin siya. So, yan. Magda-dust ulit. So, divide natin siya pa rin into 8. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Tapos, lagyan natin siya ng palaman.
See you later! So, ito na po ang resulta ng ating ginawang ube cheese desal. So, mainit-init pa po yan. Kakahang ko lang. So, ganyan po yung naging form niya, guys. Kasi, sa circle pan kasi yung gamit natin eh. So, yun. So, try natin itong buksan. Ooh, there you go. So, diba ang ganda niya? So, yan. Hindi po siya ganun kabasa sa, hindi kagaya nung maraming eggs. Kaya, kaya talaga 1 egg lang yung ginagamit ko. So, yan po. Ang ganda niya, no? So, alright. Taste test po tayo. Take a look at that, guys. Ang ganda niya. Taste test po. Kain po. Maganda po yung combination ng cheese tsaka ube. In fairness, guys, ang sarap. Sarap talaga. Promise. Ang ganda ng combination nila. So, ito po siya, na so, hindi siya ganun kabasa, diba? So, yan. So, para sa mga walang oven po, like yung ginawa ko, na nasa kaserola or sa yung kaldero lang yung ginawa kong, actually guys, yung nilutuan ko ng, or binibakan ko ng, nito pandesal. Ano lang yun yung pinaka-bottom ng steamer ko. So, yun yung ginawa ko siyang oven, improvised oven. Yun yung ginawa ko. So, effective naman. Sa mga may oven, i-bake nyo siya sa 175 degrees Celsius for 40 to 45 minutes. Pero kung wala naman po kayong oven, kagaya ko, so, gawin nyo lang po yung ginawa ko na sa kaserola or sa kaldero or kawali, yung lulutuan ninyo, i-preheat nyo yung kaldero ninyo or pot or yung kawali na i-preheat nyo siya ng 10 minutes medium heat po, and then i-bake nyo siya ng 45 to 1 hour over medium heat pa rin. So yun. Hindi na siya ganun kainit. Hindi na siya mainit. Ayun hindi talaga siya basa. Kaya yun yung gusto ko. Kaya one egg lang talagang nilalagay ko. Kain po. Masarap po siya, guys. Yung taste niya parang tinapay lang din. Ang iba lang po sa kanya is yung gamit natin is coconut flour. Pero yung ube flavor niya. Tapos yung cheese, hindi siya lasang coconut. Hindi po talaga siya lasang coconut, guys. Promise. Siguro, talaga, masasabi ko talaga siguro sa paggawa ng coconut flour. Ganun siguro. Kasi the way I made my coconut flour is talagang sobrang usubise pa ba. Ang puti kaayo, kaya ako yung siyang gipugan og ayo, gikuha na ko ang milk until mag-clear yung water, ganun. So, ganun yung ginawa ko talaga. Para wala siyang lasa, para kung magbe-bake ka using the coconut flour, hindi na siya magiging lasang coconut talaga. Walang ganung taste. So, I hope you like this video, guys. And thank you sa mga nag-subscribe po. Thank you. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Thank you so much, guys, for watching. God bless po. Ingat po kayong lahat. Ingat.